Pinoy! Talakayan kay Pasky, kay Danny at kay Billy Juan! Pinoy! Talakayan, nakikinig ang buong sambayanan! Pinoy! Talakayan kay Pasky, kay Danny at kay Billy Juan! Pinoy! Talakayan, nakikinig ang buong sambayanan! Isang mapagpalang umaga, tanghali at gabi sa inyong lahat. Muli po, makakasama po tayo dito po sa programa ni Kapaski, Katotong Paski, kung tawagin, dito po sa Talakayang Pinoy. Hello, good afternoon, Kapaski. Isang mapagpalang hapon po sa ating mga katoto, Luzon, Visayas at Mindanao. Sana po ay manatiling nakatuon kayo sa aming palatuntunang Talakayang Pinoy. Okay, at ako po si Nova Season. Pwede na makalimutan yung pangalan. At syempre kasama po natin si Kapaski dito sa Talakayang Pinoy. Ano bang atin ngayon, Kapaski? Yung mga magagandang sagap ng balita sa paligid-ligid. Yung tungkol dun sa iba't ibang ahensya ng ating pamahalaan. Uh-huh. Kanina, tumawag sa akin itong isang Shirley na ang kanyang asawa ay American citizen at nakadetain sa shelda ng Bureau of Immigration doon sa, dito sa Bikutan. Yes, po. At gulong-gulo siya sa sarili at hindi raw malang gagawin. Dahil biglaan daw, hindi naman daw sila inabisuhan bilang may bahay ni, hindi ko alam pa yung pangalan. At biglang idideport yata bukas. Mm-hmm. O ngayon, naghahagilap siya ng media upang maihayag yung mga nangyayari. Bakit nagkaganon at biglang idideport. O ngayon, kumuhan. Ang tulong na naibigay ko dahil napapunta nga ako dito sa radio station ay yung pinapunta ko si Shirley doon sa BI Press Corps, yung samahan namin ng immigration, Bureau of Immigration Press Corps doon sa bureau, sa building o sa gusali ng Bureau of Immigration sa Intramuros, Manila. Ngayon, pinahanap ko sa kanya yung dalawang kasama kong naka-standby ron lagi, si Bito at saka si Noel. Hindi ko pa malaman kung anong latest ng pag-uusap nila. Basta ang hinihingi nila, matulungan ng media yung sitwasyon kung bakit biglang ibibiyahe ng deportation yung kanyang asawang American national na di-deport bukas ng umaga. Yun yung latest na magandang balita na hindi man ika nga hindi ko man nakuha yung buod ng mga pangyayari. Pero ang ugat ng mga istorya niyan, may kaibigan si Shirley na isa ring asawa naman ng Chinese national na nagreklamo sa akin noong mga isang tatlong linggo na nakalipas. Ang reklamo na, pareho din ang reklamo niya. Pero hindi naman alam nilang may deportation order. Basta alam nila, naka-involve lang na kaso doon sa US itong asawa no Shirley. Kaya pawabalikin. Oo. Okay. Yun siguro nga. Hindi, kanya lang, nabigla siya dahil hindi naman nag-order sa kanya, ala siyang sulat ng immigration o anumang notice na kung bakit i-deport. Oo, ilang taon na ba siya naninirahan dito sa Pilipinas? Matagal na. Matagal na rin. Kaya nga lang, nung mahuli, mga isang taon na yata nakakulong. Ayun. Oo. So, pero yung si
yung Mrs. Lee naman, asawa ng Chinese national, yun ang unang naging kilala ko na nagsumbunga dahil yung sitwasyon doon sa SELDA ng immigration, Bureau of Immigration doon sa Camp Bagondiwa, ang reklamo, may binibigay silang pera pang gastos doon sa mga asawa nila. Kasi mga nakadetain eh. Nakadetain yung mga asa-asawa. Ah, okay. Kasi siyempre, iba-ibang asawa ng mga nagre-reklamo, yung mga babae. Yes. Ang reklamo nga, hindi sila pinakakausap sa mga asa-asawa nila. Kaya, ang nangyayari, hindi nila malaman kung yung mga alawas na binibigay nila sa kanilang asawa, at yung pagkain. Kung nakakarating. Oh, yun. Kaya yun ang dating naging reklamo sa akin. Uh-huh. Pero yung si Kim Lee, yung asawa ng Chinese national, nakaraos na yon dahil binigyan anong pinahayag natin sa media, nakatulong tayo, napakausap yata yung mga mister nila at mga mister nila. Kaya naging yun ang good news. Good news dahil napakinggan ng ating programa sa radyo sa ng Bureau of Immigration at nakakausap nila yung kanila. Mga kwa nila, yung mga bilanggo o biktima naka-selda. Oh. At yun, yung si Kim Lee, yung asawa niya ay na-deport na. Okay. Pero yung si Kim Lee, yung asawa niya, talagang alam niyang di-deport. Mm-hmm. After ng palalabasin dito, talagang bibiyahe sa China. Okay. Itong si Shirley, yes. Nabigla ito dahil wala siyang alam na i-deport yung kanya asawa sa Amerika. Uh-huh. Kaya yung naguluhan, kanina tawag ng tawag, tulungan daw sila dahil kailangan daw nila yung media. Yes. Sabi ko nga, papunta ako sa radio program. Oo. Ngayon, tutulungan kita, papuntahin kita rin sa mga media ng Bureau of Immigration. May press office naman dyan sa third floor ng immigration building. Oo. At yung dalawang kasama kong naka-standby dyan, baka makatulong sa'yo. Uh-huh. Yun nga, hindi ko na ang latest ng kwento, hindi ko na malaman kung nakita niya o inabutan niya yung si Mr. Vito Marcelo na tiga Manila Standard at saka tiga saksi si Noel. Hindi ala naman feedback sa akin yung si Mrs. Shirley kung ano na yung latest. Bagay, tatawag naman ulit yun, kaya lang mas maganda nga kung sa radyo ma-interview natin, ano? Yes, of course. Yun yung latest na nakatulong tayo doon sa mga advice na para mahabol nga yung sinasabing deportation na hindi naman nila alam. Mm-hmm. Total nandun na siya sa press corps ng immigration. Baka matawagan ng pasin yung BIA commissioner doon. Mm-hmm. Si Commissioner Tan Cinco. Hindi rin natin alam at punot dulo bakit nga naging biglaan yung pag-deport doon sa sinasabing American National. Yes, kailangan malaman natin sa mga susunod. Oo. Kailangan na ma-follow yun. Yes. Para sa ngayon, bayaan na lang natin siyang tumawag para ma-entertain natin kung totoong ano ba yung naging pangyari, no? Mm-hmm. Bago tayo magpatuloy, isa muna nga patalastas sa ating himpilan. Si July, hindi naman tumawag. Ano ang closed fishing season?
Ito ay pansamantalang pagsasara ng ilang bahagi ng ating karagatan, gaya ng Northern Palawan, Visayan Sea, at Zamboanga Peninsula upang makapagparami ang isda gaya ng Galunggong, Tamban, at iba pa. Makiisa sa Department of Agriculture Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pagpapatupad ng closed fishing season tungo sa malinis at masaganang karagatan. Ano ang closed fishing season? Ah, yan ang isa pang napakagandang produkto nitong Talmoya cold shampoo. Ayan, for hair growth, for hair fall, and for dandruff. Talmoya cold shampoo. Eh, magkano ang halaga? Ang 1 liter po ay, ang halaga po, for only 1,750. And the other one, Heaven, hindi natin nakita? Seven, 750 naman, yung 300 ml. Ayan. 750, oh. At pwede kayong tumawag sa ating... Pwede po kayong tumawag kay Mr. Pasky na Tipidad sa numerong 0928-735-4919. Ayan po, kung gusto niyo lumago ang inyong buhok. Ayun, ang kung po dyan, pakita mga katoto yung ano, yung mga... The 11 ingredients? Yung nagiging yan. Ayan po ang epekto nito. Katulad po yung napapanood nyo po dyan, before ay medyo lagas na talaga yung kanyang buhok. Ano po? At nakikita po yung kanyang anit. Panot. Yes, panot na. And then after 5 days, nagkaroon ng improvement up to 12 days. Hanggang inabot po ng after 3 months, ay lumago naman na ang kanyang buhok. So, ganyan po ang resulta ng Talmoya Cold Shampoo. Yan po, after ano yan, ano? After 3 months, yan, normal na po. Normal na ulit ang kanyang buhok. Kaya, huwag makatubili. At kung kayo may diferensya sa pagkapanot ng buhok sa ulo at may balakubak, ay gumamit po ng Talmoya Cold Shampoo. Pero makikita nyo po ang epekto nito within 10 days. Unti-unti yan. Nag-uusbong na yung maliliit na buhok. Kaya pagka tapos nyong 10 days na gumamit ng Talmoya Cold Shampoo. Ayan. At ang Talmoya Cold Shampoo ay made in Korea. Merong 11 ingredient. 11 ingredients of traditional Korean medicine help hair grow, hair fall, and controlling dandruff. Ayan, at syempre, ang mga ingredients. Kung nais nyo bumili, mangyari lang pong tumawag sa akin sa 0928-735-4919. Ayan po. Ikatotong Pasky na Tibidad po. Opo. Ayan. Next. Welcome to Gem Resort. Feel like home. Yan, ang ganda. Para dun sa mga gusto mag-relax. Yan. Saan matatagpuan ito? Matatagpuan po sa Tagaytay. Tagaytay Gem in Tagaytay. Ano yan? Captain Lopez? Yung may-ari. Ayan. So, kapag gusto nyo mag-relax at pumunta po dyan, yan po ay located sa Purok 145 and Riley Road. Patutong? Patutong Malaki? Malaki, South Tagaytay City. At ang contact number po, 0917-535-6259, Tagaytay Gem. 0928-735-4919 naman kay Mr. Pasky na Tibidad. At ang landmark po nito near Mahogany Market and how do you pronounce that? Mater Dei Academy? Ayan po. Ayan ang napakagandang resort na inyong pupuntahan. Malinis ang tubig sa swimming pool.
malinis ang bakuran ng kabahayan ng inyong patutulugan at malinis ang mga kwarto o room, yes, ng palikuran o yung mga kitchen. Talagang all the surroundings, ayan, malinis. Talagang satisfied do kayo, masasatisfied kayo dahil sa kanyang kagandahan at kalinisan ng sinasabing gem resort. Next, Katoto. Okay. At sabi ni Mr. Well Batad, pa-shout out sa All Team Martinez ng Barangay Sitio Ilang San Francisco General Trias Cavite. Ayan, so he's watching now, Miss Kapaski. Okay, at ngayon po naman ay balik tayo sa mga balitang Bureau of Customs, Philippine Coast Guard, Department of Health at NCRPO PMP. Yan po yung mga balitang ating nakalap na madidinig ninyo ang aming pagbabalita. Ayan, Customs na IA stops outbound shipment of tarantulas misdeclared as snack sweet salted fish. Okay, ano yan, Kapaski? Ayan yung nahuling nagkakahalaga ng ilang milyon yan. Mga nasabat yan sa Ninoy Aquino International Airport yung mga tarantula, yung parang mga gagamba yan eh. Mm-hmm. Gagamba yung ibig sabihin ay bawal yan na sa pinagbabawal yan ng DNR dahil sa mga ika nga delikado yan sa mga magdadala sa iba't ibang bansa. Oh, so nasabat nila noong June 19. Kaya din yan, nakalusot nga sa NAYA dahil hindi sila nagdeklara ng tama. Okay. Dineklara nila yung snacks, sweet salted fish. Mm-hmm. Pero ang laman ng mga na-inspeksyon o na-examine at nakita sa X-ray ay yung yun nga yung gagamba, yung malaking mga may lason kasi ang gagambang yan eh, kung tawagin tarantula. Okay. O yan yung pinagbabawal. Mm-hmm. Yan po ay nasilip sa pamagitan ng X-ray ng Bureau of Customs na pinamumunuan ng ating masipag na director ng X-ray project, X-ray inspection project, XIP. Yan po yung ang namumuno po dyan ay si Attorney Lourdes Mangawang. Hmm. Yan po yung isa sa mga naging dahilan kung bakit nahuli ang taranto lang yan. Hmm. Gayun din po naman, nahuli po yan sa isang bodega sa NAYA ng Bureau of Customs. Kung tawagin ay CIMIC. Ito pong CIMIC ay yung tinatawag na Central Mail Exchange Center na pinamumunuan po ni Doc Mark Erase. Ito po si ang ating field reporter ay matawag. Okay, so for the meantime, stop muna tayo dito sa balitang ito at papasukin po natin mula po sa labas ng ating himpilan dito po sa Kakampi Online. Narito po si July Pudo. Let's come in, July. Katoto. Okay na? Sige, pasok. Sa dito sa may barangay Tungko, sa
SL ng Motocity. Ayun ah. Mo ng Schumann o SL Duke po. Tapos sana yung Pilato, eh, oh. Talagang makikita mo na talagang papahana naman itong barangitong po. Dahil nga sa lakas ng ulan. Oh, malakas sa ulan. Ano pa mapagdating ng mga hapon ay bigla na lang umuulan nang walang kabugabog. At yun nga, lalo na wala kang parangga. Panlaman sa ulan, ay karamihan ay mga babae natin dito ay nagkakasakit. Inuubong o nilalagdat, lalo na pag ganitong ulan. Pagamat mainit, kanina halos sa paus na paus kami. At tumakay kami ng boost na aircon ay lumilibos na modern miles ay maginaw. Paglabas namin, ulan naman kayo na napakalakas. So yan ang situation ng report sa katotong te at katotong pat. Na hindi na po natin nakakalain na ulan na ganyan. Pero tuwing hapon to eh. Oo. Oh. Sinibigla niya yung pag-ulan. Talagang kumagaan sa ano eh. Parang bulaga, di ba? Oo, oh, oh, nasupresa. Nasupresa kayo. Oo. Oh. Eh, yan ang pinagmumula ng mga sakit nga, ng sipon, ubo, no ha? Matagal na minamanggit ng pag-aasa eh. Pagdating na hapon ay talagang uulan, minsan hindi, mainit. Eh, pero minsan may mainit pa, gabi-gabi lang, mainit. Halos dalawang bitin na dura ginagamit ng minuto. Sige, isa kami, dahil nga sobrang init. Pagdating naman ang madaling araw maginaw, iinit, tapos kaya alas 5 naman, tumuulan. So ito, nagiging sabi sa mga sakit ng bawat pamilya Pilipino, lalo na yung tinatawag na dengue fever, no? Na marami ngayon na nga nasa direct man lamong dahil sa nasabing ulan. Dahil ako nga, situation ng report, marami sa San Jose del Monte City, hindi sa may barangay Tungko, harap ng SM, Sumart, yada ay tungkol sa malakas sa pagmula na bumuhon dito sa nasabing lugar. Para sa talakay ng Pino, ikaw, maraming salamat, July. Okay, thank you. At ipagpatuloy natin ang ating mga balitang nanggaling o nagbula sa Bureau of Customs at Philippine Coast Guard. Customs na naibalita natin ngayon na tapos ito. Na yan, okay. Next. Groundbreaking ceremony ng Philippine Coast Guard Multipurpose Building sa Limay, Bataan, isinagawa kahapon, ika-20 ng Hunyo, 2023. Ayan po yung pagmamahal ng taong bayan sa Philippine Coast Guard dahil kung meron silang ang maitutulong katulad po nitong sa Limay, Bataan ay may nag-donate po ng isang lote at naging simula ng ikangang pagtatayuan ng multipurpose building ng Philippine Coast Guard. Yan po ay donation lang po yan. 36,000 kilometer na coastline. Panglima po yan sa pinakamahabang coastline sa buong mundo. Yung ilang square meter o ilang hektarya kaya yung dinonate na pagtatayuan ng building. Basahin na lang natin sa report. Nagtungo po tayo sa dakilang lalawigan ng Bataan ngayong araw para sa groundbreaking ceremony ng multipurpose building para sa Philippine Coast Guard sa bayan ng Limay sa pangunguna ng ating kaibigang Governor Joette Garcia at Rear Admiral Troy Cornelio ng PCG or Philippine Coast Guard. Tumungo rin po tayo sa bayan ng Abukay para sa groundbreaking ceremony para sa construction ng 7-kilometer na kalsada patungo sa Coast Guard Antennae kasama si Mayor Robin Tagle. Sa pamamagitan po ng mga proyektong ito, matutulungan po natin ang ating Coast Guard sa pag-aalaga sa ating mahigit 36,000 kilometer na coastline na panglima sa pinakamahabang coastline sa buong mundo.
Mabuhay po ang ating mga Coast Guard. Maraming salamat po sa inyong serbisyo. Ayan, Tapaski. Ayan ang kainaman po sa kasipagan at puhunan ng Philippine Coast Guard yung pagtutulong sa maritime sector sa baybayin dagat, kung ano man ang naipaglilingkod o dapat na magawa o lalong-lalo na sa kaligtasan ng mga mamamayan sa parting karagatan. Lalong-lalo na kung katulad niya na madalas sa may mangyaring nasusunog na barko, nagkalumulubog na bangkang pangingisda, yan po yung pangunahing ginagampanan ng ating Philippine Coast Guard. Kaya marahil sa kagandahan ng naipakita ng Philippine Coast Guard sa serbisyo publiko, ang ibang may mga lugar o ang ating mga LGUs na may mga nasasakupang lugar ay pinamamahagi nila sa mga ibang ahensya ng ating pamahalan, katulad po ng Philippine Coast Guard na batid po nila na kailangan na magtayo ng isang multipurpose building sa Limay Bataan. Kaya po siguro marahil ay pinagkaloob ang hektaryang lupa na pagtatayuan ng multipurpose building. Yan po ay ginanap kahapon o 20 yung groundbreaking. Yes. Parang pasimula nung parang bininyagan yung lugar na pagtatayuan ng multipurpose building. Kaya, saludo tayo sa mga Coast Guard. Mabuhay ang Philippine Coast Guard. Mabuhay po kayo. Okay, next. DOH supports construction of PCG Hospital. Ayan. Dito pong sa istorya na to, kanya sa ginanap na National Convention, 38th National Convention ng Philippine Coast Guard Auxiliary, ay naging panauhin namin ang butihing sekretary ng Department of Health na si Teddy Herbosa. Mm-hmm. Bilang panauhin namin siya, ay nagkaroon siya ng mga adhikain o plano sa kanyang panunungkulan bilang sekretary ng Department of Health. At isa na rito na kanyang inihayag ng personal sa kanyang pagsasalita o talumpati na tutulungan ng Philippine Coast Guard na ipagpatuloy yung ginagawang ospital dito po sa Taguig, sa headquarter ng Philippine Coast Guard sa Taguig. Meron kasing panukala na sisimulan ang paggawa ng hospital sa Philippine Coast Guard na sinang-ayuna naman ng ating butihing sekretary ng Department of Health na si Teddy Herbosa, na pinangako niya naman nasa larawang ito ay nag-uusap tong si Commandant ng Philippine Coast Guard, si Admiral Artemio Abo. At nagkaroon ng kasunduan o pirmahan na ipatutupad ng Department of Health na tulungan na makatuparan ang isang ospital para sa Philippine Coast Guard. Dito po sa larawan, nagsasalita ang ating butihing sekretary, at yun nga ating inihayag ay nanggaling po sa kanyang talumpati. Sa gawing ibaba po naman ay pinarangalan pagdating ng ating butihing sekretary bilang guest of honor speaker o panauhing pandangal, ay sinalubong po siya ng Philippine Coast Guard at pinarangalan ang kanyang pagdalo sa ating 38th National Convention. Okay, at itong 38th Philippine Coast Guard Auxiliary National Convention ay ginanap sa Nasugbu, Batangas from
15 to 17 month of June 2023. Ayun, oh, kaya maraming salamat sa butihing secretary ng Department of Health at ika nga ay malaking tulong ang inyong proyekto na ipagkakaloob sa aming Philippine Coast Guard, Philippine Coast Guard Auxiliary na magkaroon ng sariling hospital. Mabuhay ka, Secretary Herbosa. Mabuhay ang Philippine Coast Guard. Okay, next. Next. Pinalakas na serbisyo publiko tugon ng NCRPO. Ayan, saktang bagong diwa po yan, Kapaski. Yung pinalakas ng ang serbisyo publiko ng PNP NCRPO. Yes. So, sa pamagitan po ng pangunguna po ng ating Regional Director Police Major General Edgar Alan Okobo. Siya po yung namumuno ngayon na pumalit kay na dating Major General Police Major General Stomo. Mm. Ngayon po ay pareho po silang mausay sa kanga sa trabaho at masipag, kung kaya't yung ating butihing NCRPO Regional Director ay walang patid sa kanyang tungkulin at pagpapaalala sa mga nasasakupang lugar na Metro Manila na mga district director o police director sa bawat distrito ng Metro Manila. Kaya ma-obserbahan po ninyo ang ating kasipagan ng ating NCRPO Regional Director na si Major General Okobo ay talagang walang humpay po sa pagpapaalala sa pagtupad sa tungkulin sa ating mga kapulisan. Kung matatandaan niyo po ang sa araw-araw na balita na tungkol sa kapulisan ay halos libo-libong mga kilo na shabu ang laging nahuhuli ng kanilang kapulisan at walang humpay ito sa pagtupad sa tungkulin, hindi lang po sa droga kundi sa lahat ng krimen o kriminalidad na nagaganap po sa buong Metro Manila. Kaya talagang kapuri-puri naman ang sinasabing serbisyo publiko na tugon ng NCRPO. Sadyang talagang pinalakas dahil na kami yung tagapagbalita, isa sa inyong reporter sa NCRPO ay lagi nating binabanggit ang mga naisakot parang pagsugbo sa kriminalidad lalong-lalo na sa particular na sa mga droga. At laging ipinatutupad po ang pag-aresto sa mga kriminal. Kaya mag-ingat kayo yung mga wanted sa mga wanted na may mga kaso sa korte. Iniisa-isa na po yan ng ating kapulisan, particular na sa PNP NCRPO. Kaya ingat lang mga katoto, yung mga may mga warat dyan, magpiyasa na po kayo para hindi kayo mabigla na bigla kayong arestuhin ng mga kapulisan. Pwede ba yun? Bago mag-issue ng warrant of arrest, mag-ano na, kung alam mo na may kaso ka? Oo, ganun nga yun eh. Ah, ganun ba? Kapag nalaman mong may warrant of arrest ka na, unahan mo na yung pulis. Ah. Magsadya ka na sa korte, sa judge. So, itanong mo na kung paano yung gagawin.
Tuturuan ka naman dahil may mga piyasador dyan. Yes. At bawat headquarter o sa mga city hall. City hall. At pwede pang magkaroon ng reduction o bail. Papayagan kang mabawasan yung piyansa. Yun ang kainaman nung parang self-surrender yun eh. Kainaman nung ganung sistema, hindi ka pa mapapahiya dahil... Yes, dahil hindi ka mapuposasan eh. Magsusurrender ka na nga eh. Kaya nga, yun ang pinakamagandang gawin nyo mga katoto, yung may mga warrant dyan, magsadya kayo sa korte at maghanda kayo ng pamiyasang pera. Yun. Tuturuan naman kayo ng clerk of court ng korte kung paano gagawin. At meron din naman silang mga piyasadora o piyasador na nakatalaga doon sa mga bawat branches ng hukuman. Kaya yun yung mainam, yung unahan nyo yung ano. Kasi nangyari sa akin yan nung sa karanasan. Naresto ka? Hindi. Nagulangan ko yung pulis. Ayun. Hindi. Kasi meron na loko-loko yung nakabanggaan ko sa sasakyan. Edi, nagka-areglohan na kami ng personal. Yung pala, sinampan ako ng kaso na tungkol hindi sa... Hindi mo alam. Sa vehicle. Hindi ko alam. Kaya, paano mo nalaman? May dumating ng police Quezon City. Doon pala sinampan yung sa City Hall na Quezon City. Bakit mo naunahan? Nasa likod ka ba ng bahay mo? Hindi. Joke lang. Ang istorya ron, barangay chairman ako nung panahon na yon. Oo, alam ko. Di dumating yung dalawang pulis, taga-warat section. Yes. Sabi niya, kayo ba yung si chairman at ibidad, Pasky? Tuloy kayo. Sabi ko bang gano'n, tuloy kayo. Pinabasa sa akin yung warat. Oo. Sir, imbitahin namin kayo sa korte dahil meron kayong reklamo, may warrant ito ng korte tungkol sa banggaan ng sasakyan. Pwede ka bang tumanggi doon si mama doon? Ay, hindi ka po pwede. Warrant yun eh. Sama ka. Hindi. Ginulang ako sila ron. Paanong panggugulang mo? Huwag niyong gagayahin si Kapaski. Sagabihin ba natin? Sabi ko, sandali lang. Intayin niyo ako riyan. Hindi, nagpunta na ako sa City Hall. Alam niyo po yung mga umaaresto ngayon, hindi sila papayag na sandali lang. Kahit hindi ka nga nakachinelas, kakalad ka rin ka na. Diba? Kaya good for you. Okay, sa akin, siyempre, pinagtiwalaan nila ako dahil kapitan ako ng barangay siguro. Kaya pinagtiwalaan ako lumabas ng bahay. Alam mo ba, may naalala ako. Ang sabi sa kanya, mayroon kang padala. Ito padala sa LBC. Hindi niya alam na may kaso. Bigla ba naman siya pinusasan na lumabas? Kinaladkan siya ng mobile. Diba? Pero hindi maganda yun, siyempre. Yes. Sabihin niya na talaga dahil may court order naman eh. Yes. Legal naman yun eh. Uh-huh. Mas mahirap pa yung ganun, baka lumaban pa yung bigla dahil mabibigla. Di ba? Kanya magkakaroon pa ng commotion o mga aksidente o kung sino yung mabaril yung sino o ano. Uh-huh. Kaya hindi maganda yung allegation na yun na may padala o ano. Bakit ganun ang ginagamit? Noon pa yan ah. Style, ano yung budol-budol? Ganon. Style budol-budol, ganyan eh. Kunwari, may sasabihin sa'yo nga, may padala, di ba? Tapos, kakalad ka rin ka na, kakapkapang ka pa. Hold up yun. Hold up yun. Hold up yun. Okay. Yeah. Next, katoto. Okay. Pero bago natin basahin yung sumusunod na balita, syempre, hello to Miss Fefineda Nicodemus. Hi, Ma'am Pe. Hello po. Sabi niya, I'm here sa Davao. Watching now. So, happy watching. Siyempre, nandito po si Miss Nova Season because of Miss Nicodemus. And sabi niya, hello to Chris Pangilinan and Miss Gina Espinosa. Ayos. Ang ganda naman ng message. Mensahe nila sa ating programa. Ingat kayo dyan, mga katoto. Yes. Baka mabudol-budol kayo. So,
our next news. Bureau of Custom, Jensen seizes 4.4 million pesos worth of smuggled cigarettes. Napakadami niyan. Yan ang ano, yan ang binibigyan natin ng pansin eh. Parang droga rin. Yes. Ang smuggled na cigarette. Kasi itong kaya ko sinasabi parang droga eh million-million ang nahuhuli sa kanila eh hindi pa rin sila tumitigil ano ha. Yes. Okay pa pasukin muna natin ang ating field reporter. Pasok July. Oo, ang masipag na field reporter July Pudo. Hindi, si Noba, kaibigan mo. Oo, oh, eh, hindi, mas maganda boses yata nito. Grabe ka naman, nala. Sorry, Ma'am Pe. Niloloko ka niya, no, ni Kapaski. Oo. Saan na barangay Grinchy, sa Rosal del Monte, wala man lang tayo nakikita baga barangay Pano, do police o security guard na umiikot. Eh, alam mo, ako na biktima dito sa nakawan na to sa Totong Paski. At kaya ngayon, may nagbanta pa sa amin, pati sa mga anak ko. Yung ninakaw sa amin ang dalawang cellphone, at saka yung pera, cash out sa aming naraan. Eh, ito, at na-booking ng aking anak, tayo taong mga kumuha ay binawasan na yung pera ng anak ko. So, 1,000 na lang ito, natira sa gikas niya. So ako'y nananawagan dito, lalo na sa San Jose del Monte Police. Na bago na kasi yung hepe rito, sila guwado. Wala na si Lieutenant Colonel Lumakto na katotong pasti. Ah, palit na. Oo, bago lang. Kailan lang, mga 3 araw pa lang niya. So panawagan ko na magpadala sana ng maraming police dito sa Francisco Home 2, barangay San Jose del Monte City, barangay Gracefield. Na lagyan naman ng nasabi niya, police visibility o mga police barangay tanod visibility itong area na to dahil sa patrol o tadtad na reklamo dito yung tungkol sa mga nakawan lalo na sa mga tinatawag na tiga mga nakawan ng cellphone. Kaya nananawagan ang bawat constituents na sana ay magbigay naman sila ng mga sub-security dahil natatakot yung mga tao dito sa kawalagyan ng mga magnanakaw dito sa Francisco Home 2 Tiger Street, Barangay Gracefield, San Jose, Del Monte, Bulacan. Para sa talakayan dito, ikakambi online. Sila'y Pudo, reporting. Okay. Yan po, mula po sa labas ng ating himpilan, July Pudo. Akit bahay. Yes. Alam mo, Kapaski, ano na naman, umarangkada na naman ang mga magnanakaw. Alam nyo, dyan sa may San Jose del Monte, doon sa may quarry naman, pinagpuputol ba naman yung mga wirings ng kuryente? Buti na lang hindi na nag-ground yung mga pumutol. Siguro magtatanso. Pinakilo. Yes. Pinakilo yung mga kuryente. Hating gabi. Oo. Sa palagay mo ba ay magagawa ng mga bata yan? Ay, hindi. Siyempre, may isip na yung kanya, may edad na. Oo. Kaya hindi ako naniniwala. Hindi po pwedeng bata ang ano dyan. Bakit kaya sinusumpong na naman sina Mando, sina Magna? Sa pagsakay mo pa lang ng sasakyan, may mga nakaabang na mga ano, mga naglipana na Magna, Mando, 'di ba? Nabigla ka na lang aagawan. Doon sa San Jose del Monte? Kahit dito. May napapansin natin nangyayari, nabigla nang aagaw na lang, lalong-lalo na 'yun sa mga nakasakay sa jeep. May snatcher. Yes. Yung mga magna. Mm-mm. Manyakaw. Yeah. Alam mo, hindi naman natin minemenos-menos yung mga kapulisan natin. Oo. At saka mga kapitan natin na naging kapitan din katulad mo. Pero syempre, mas lalong kailangan natin yung siguridad talaga. Di ba? Syempre, taong bayan eh. Pero alam mo ba, parang nung Duterte administration, honestly, hindi sa pinapabangaw natin ang Duterte administration, nagkaroon ng takot. Pero bakit ngayon? Lumuwag lang ng konti, parang umaarangkada na naman yung mga masasama ng loob. Medyo, nawala ng pangil ang ating Pangulo, kung tawagin. Yes, diba? Kasi nung panahon ni Digong,
ng Pangulong Digong. Oh, si patay-patay kasi si Pangulong Digong eh. Oh, may diba? May kanyan na may style siyang parang disiplina. May parusa, may panakot. Ganyan ang style niya. Yes. Eh dito naman kumpara natin kay Pangulong Bongbong Marcos. Yes. Eh ano, yung parang lumuwag siya na lumuwag yung nga sabi ng ano nawala ng pangil. Na sobrang ba ng luwag sa tingin mo ngayon? Oh, naging pustisyo yata ng ipin. Ano mas gusto mo, yung maluwag o masikip? Eh siyempre masikip. Mahigpit pala, bakit nga ba masikip naman? Yung masikip, yung mahigpit. Mahigpit? Oh. Ano ba yung masikip bigla? Okay, but anyway mga kaibigan, we have 10 minutes to go. Kapaski, babatiin muna natin yung mga dapat nating batiin. Nasaan ka na ba? Mga? Eto greetings po sa Tondo Medical Center Hospital. Hmm. Director Doktora Maria Isabelita M. Estrella. Ganun din po kay Director Staff Rui Bulaong Francis at Hana. And also to Hospital Director of Hospital ng Maynila Medical Memorial Center, Dr. Carl Lucky. At ang Beauty Director Staff Secretary Ms. Ann Generosa. Head Respiratory Therapy Unit Mario Lakimom at ang tatlong staff nitong sina therapist na Srip Kaya, therapist Christian Mark Cambao at therapist Princess Santos. Ang head ENT, Doktora Princess Joy Caraan, Dr. Franz Lauren Alvarez, Doktora Diane C. Medical Laboratory, Louis Penabel, Pogi Liay Tenuano, Kay Anaray, Ward Station, Doktora Erica Ariel Loren, Heart Station Hospital ng Maynila. Ayan. And si Miss Sheila Marie Rodriguez, Karina Domagoso, Bianca Paredes, Manila Health Department, District 1, Head Doktora Army Bianson, MHD Head District 3, Dr. Romy Kando, and also to Social Security System, SSS Binondo Branch Medical Chief Doktora Carol Lara, and Medical Staff Rosette Ibanez. Ayan. So maraming salamat po sa tagumpay ng Operasyong Appendicectomy kay Oria Duane Gaa. And then, yan, ginampanan po ng butihing Dr. Hardin R. Alcajera, General Surgeon, Dr. Bolseco Nicole, Andre Tolentino, Surgery Ward Nurses, at Miss Francis Ann Punsalan, at ang Malasakit Department ng Tondo Medical Center of Balot, Tondo, Manila. Ganun din po sa, ano to, Usaping the Barkads? The Barkads, yung mga kanyan. Yes. Yung Itap Cafe and Restaurant. Ayun. Yan po yung matatagpuan nyo sa Intramural Building na nasa Intramuros, harapan ng Manila Bulletin Publication. Oh, kaya kung gusto nyo pong kumain at mag-relax, punta lang po kayo dyan. Sa my top view cafe and restaurant. Ang may-ari po niyan, yung charter president ng Professional Eagles Club. Mm-hmm. Yan po yung si Jun. Si John. Yan po yung binanggit niyo yung pangalan dahil Professional Eagles Club, baka may discount kayo dyan. Ayan. May acoustic singer din ho dyan. Pag hanggat kumakain kayo, nalilibang kayo sa mga awitan ng mga acoustic singer. So, aawitan kayo. Pwede ka bang mag-request dyan? Oo, pwede mag-request. Eh, gustong-gusto nga ng mga singer yung nire-request eh. Dahil alam nilang may mga tip dun. Ay, ganun. But anyway, Kapaski, we have 5 minutes to go. Ano pa ba?
Ayung babatiin din natin yung ating mga kaibigan o mga grupo ng samahan. Tulad po ng Rotary Club International District 3810. Binabati ko po yung aming samahan, particular na yung aming mga kasamang naging presidente o past president ng Rotary Club 101. Gayun din po naman ang aming Rotary Club na Manila South. Rotary Club of Manila South. Yan po yung aming Rotary Club na dinadala sa Maynila. At ang ating mga kasama sa Philippine Coast Guard Auxiliary, ang ating mga kasama sa Philippine Eagle, sa Elite Club. Yan po yung mga grupo namin. Sa lahat ng mga may kaarawan nila, itong buwan ng Hunyo, ay binabati ko kayong lahat. Particular na sa aming President 101. Yan po yung mga mga grupong na pinararating ko yung aking pagbati at lalong-lalo na sa may mga kaarawan. Ayan. And syempre, nagpapasalamat tayo kay Miss Boots Clarine at saka Mr. Cooper Hulugan na inaantay ako ngayon. Ayan. Okay, so, still we have a few minutes. Kapaski, meron ka pa bang sasabihin? Ayong, itong kay ano, para sa Department of Health, yung kay Presidente. Pakita natin yung programa ni Presidente Bongbong Marcos Jr. dito sa para sa COVID-19. Okay. Ayan. Kaya po saglit ang... President Ferdinand R. Marcos Jr. joins the Department of Health in launching the bivalent coronavirus disease 2019. COVID-19 vaccines in a program of the Philippine Heart Center in Quezon City on June 21, 2023. At ngayon po yan. Yan. Ngayon yan, ano? Oh, 21. Yes, yan po yung nag-launch ng yung sa sinasabing coronavirus disease 2019. At inaanyayahan din yata ng Department of Health ang kaligtasan nating kalusugan na ipagpatuloy yung vaccine ano para ika nga manatiling ligtas tayo. Hindi katulad nun dati na wala pang gamot o maraming napinsala o namatay dahil sa walang lunas na kita pa. Ngayon abot ang paalala ng ating Department of Health. Pati ang ating Pangulong President Marcos Jr. na ika nga nangungumbinsi o hinihikayat ang ating mga mamamayan na ika nga sumunod o tuparin ang inaalok na vaccine na yes ng ating Department of Health. Omicron, ano? At 390,000 doses donated by the government of the Republic of Lithuania. Ayan, malaking tulong po yan sa ating mga kababayan. Kaya mag-painiksyo na po tayo. Oh, para... mauna ka na kapaski. Ngayon, mga katot... Mauna kayo ni Mampe. Mo senior. Kailangan eh. Unahin daw ang mga senior eh. Buti na lang wala pa ako doon. Parang takot ako sa injection na naman ulit yata. Sarap yun, injection. Joke lamang. Maganda yun. Okay. Okay, so, tapos na tayo sa ating oras, Kapaski. Manalangin na lang tayo para sa okay, ating... Okay, so, let's bow our head.
ni Saba. Ibulat na ang iyong mga mata. Ay sarap ng buhay, lalo na alam mo kung saan papunta. Mapagpalang Ama, Diyos sa masalangit, maraming salamat po sa inyong paggabay sa aming palatuntunang Talakayang Pinoy dito po sa Kakampi Online. Sana'y manatiling gabayan niyo po kami, sampu ng aming mga tagapanood at tagapakinig sa aming programa, at iligtas mo po ang aming buhay ngayon at sa habang buhay mong nais na ipagkaloob sa amin. Sinasamo namin ang lahat ng ito, mapagpalang Ama, sa pamagitan ng iyong anak na si Jesucristo, aming Panginoon. Laging tandaan, mga katoto, walang tagumpay na makakamtan kung hindi pagsusumikapan. Amen. Amen. Ang inyo pong katoto, Paski Natividad, ay muling nagpapaalam, at ang aking katandem. At sa ngalan po ni Miss Fanny Godemos, ako po si Nova Season. God bless you. Maraming salamat po sa inyong pakikinig, mga katoto. Po. Pinoy, talakayan, nakikinig ang buong sambayanan.